Hello guys, good morning. Dito tayo ngayon sa likod ng aming bahay. Maghahanap ako ng ampalayang layas. Yung tinatawag sa amin dito pariya. In short, ampalayang layas. Ang dami guys, oh. Ito yun, ampalaya. Ayan, oh. Yung ampalaya siya guys, pero wild ampalaya. Ayan, oh. Ang dami niya dito guys. Oh. Ayan, oh. Oh, diba? Dami. Ayan. Ako dun sa unahan, guys. Ayan. Ayan. Ito kasi, guys, bagging lang ito. Ayan. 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 Ang dami, diba, guys? Ayan guys, malalaki nandun. Tabi po, pero galaw lang po. Ayan, oh. Ayan guys, ang dami. Wild ampalaya. Sa amin dito, ang tawag dito ay pariya. Ayan guys, ayan. Mga hilig lang siya mag-ano sa mga damuhan. Ayan. Ayan. Ayan siya dito. Ito. Ayan. Ayan guys, marami na. Ayan. Ayan, diba? Kita nyo? Nung nakaraan, dami tong bunga guys. Ayan sa kamay ko. Ayan. Wild ampalaya. Diba? Ayan. Damihan pa natin guys kasi mas madami. Nakalimutan kong guys kasi nanay ko nila, nakalimutan ko sabihan siya magbumili ng kasi katulad ko kasi guys na anemic, yung kulang sa dugo. Maganda to. Tsaka maraming kagamutan to guys. Marami na rin to. Diba? Yun yung bahay namin dyan. Dito lang to sa may likod namin. Itong lupa na to guys, hindi na to sa amin. Ayan, may bunga siyang maliit guys. Ayan, oh. Kita niya, may bunga siyang maliit. Ayan siya guys, ang dami niya, diba? Nakita niya mga ampalayang layas. Ayan, ang dami. Ayan, ang dami, oh. Ayan tayo. May gina to guys kasi hindi mo na bibilin sa palengke. Ayan, oh. Ang dami, diba? Ayan. Ayan. Ayan guys, ang dami. Ayan, may bunga siya guys, oh. Nakita nyo may bunga. Ayan. Ang ating wild ampalaya. Ito guys, mataba. Ayan, ang laki ng bunga guys, nalaglag siya. Ayan yung bunga, oh. Oh, ayan, oh. Hinog na yung bunga. Ayan, ah. Ayan, oh. Hinog na ang bunga. Ayan. Ayan guys, oh.
Ayan. Hindi talaga guys maalis pag malalaki talaga yung dahon. May bunga talaga siya. Ayan. Ayan pa guys. Napuputol kasi. Ayun, ang dami niya dun, oh. So guys, delikado dyan. Baka may ahas na dyan. Dito lang tayo. Parang marami-rami na rin itong nakuha ko. Ayan. Ayan guys. Ito yung nakuha ko. Diba? Marami-rami na rin to. Ayan. Ayan, may bunga pa, oh. Nakita niya may bunga pa kasama. Ayan. May bulaklak pa, may bunga pa. Ayan. Diba ang cute guys? Ayan. Ayan. Dami. Ayan. Marami-rami na rin siguro to guys. Ayan, ayan, ayan. Tumutubo lang talaga to guys kahit saan. Ayan, marami-rami na to guys. Okay na to. Ayan na. Ayan. Meron pang hinog na bunga. Ayan. Ayan, di ba? Ayan. Tara na guys. Okay na to. Uwi na tayo. Ayan, ang daming bunga ng sampalok dito. Ayan. Ayan, oh. Mumunga rin yung sampalok dito. Ayan, marami-rami na to. Ayan na. Kita nyo, may bunga pa. Saan ang isang green na bunga? Ayan. Ayan tayo. Hi, Ulap! Hi, Lucky! Mamaya maglalaba ako. Ayun, meron pa akong labahin doon. Ayan. Ganda ng sipres sa umaga, no? Ayan. Talagang ayan. Ayan pala guys yung aking mga sinampay. Kasi kahapon naglaba ako. Meron pa rin ako natira doon. Yung mga white, nandun pa. Halaban ko pa mamaya yung mga uniform at yung mga white. Ayun yung inuna ko lang. Ayan na, oh. Dami nating wild ampalaya, di ba? Yan. May matching bulaklak pa at bunga-bunga. Yan. Ito naman ang aking wild na pamangkin. Si Temots. Hinihiling ni Timothy ang ano. Ano kaya ngayon yan? Ang dami guys. Oh. Sariwang-sariwa. Meron po pala kami ditong chandelier. Ayan, oh. Mga gamit ni Bebe. Ano ito, Julan? Ayan na. Ayan na guys. Ang ating wild ampalaya. Wild bitter melon. Ang dami, diba? Ayan. With matching flower pa and bunga. So guys, hanggang dito na lang. Thanks for watching. Bye-bye.